Wika ng dalaga. Nilingon siya ng matandang mambabarang, sabay kumpas ng kanyang kamay. Hulihin siya! Agad namang nagunahan ang lahat ng mga alagad nito papunta kay Goyang. Pero humarang sa harap niya ang Lolo Manuel niya at nagwika ng, "Bumalik ka sa pinagkukublian mong bato. Ngayon din, hindi mo pa oras lumaban." Wika ng lolo niya habang iwinawasiwas ang kadenang hawak. "Pero lolo, nauubos na ang lahat ng ating mga kasama. Kailan ako tutulong? Kung wala na halos matira sa mga kasamahan natin, hindi ako makakapayag." Matapos niya itong sabihin, kaagad siyang nagkumpas ng kanyang kamay at naglabasan na naman ang mga baging at isa-isang nilingkis ang mga aswang na nagbigay ng pagkakataon sa mga kasamahan nila upang paslangin ang mga kalaban nila. Halos maubos ni Goyang ang mga aswang, ngunit laking gulat nila nang mula sa kalangitan, nagsibagsakan naman ang mga kakaibang nilalang at hawig ito sa sigbin, ngunit mas malalaki ang mga ito at may mga pakpak. Noon pa lamang nasumpungan ni Goyang ang mga nilalang na ito. Bagaman may katanungan, hindi na siya nag-abala pang magtanong sa kanyang lolo at agad itong nag-usal ng engkantasyon. Nagsilitawan ang malalaking uwang, lakang at mga barang sa paligid. Isang malaking kumpol ng insekto ang pinanglaban ni Goyang sa mga nilalang na kalaban nila. Namangha si Lolo Manuel sa nasaksihan niya at napagtanto niya na napakalaki na nga ng iniunlad ng kanyang apo. Mula sa isang walang muwang na dalaga, ang nakikita niya sa kanyang apo ay isang mahusay na gabay ng kalikasan. Hindi matiis ng matandang mambabarang ang mga nakikita niyang pagkaubos ng kanyang mga kampon. Yun ay dahil sa pagsali ni Goyang sa labanang yun. Hindi niya mapaniwalaan ang lakas na taglay ng dalagang babaylan. Nanlaki ang mga mata nito habang tinuturo ang dalaga. Sabay wika ng, Hulihin siya! Buhay o patay! At dahil sa utos ng matanda, ang natitirang mga kampo ng matandang mambabarang ay sabay-sabay na lumusob kay Goyang at pinagkumpulan nila ang dalaga. "Goyang! Apo!" sigaw ni Lolo Manuel. Akmang tatakbo na sana si Salve papunta sa dalaga nang pigilan sila ni Salbog. "Huwag niyong maliitin ang kakayahan ng batang yan. Nakalimutan niyo na ba na meron siyang basbas ni Apo Lakay?" Pagkasabi ni Salbog ng mga bagay na yan, biglang nagsitalisikan ang mga nilalang na nakakumpul kay Goyang. Naanimoy, inihagis ng kung anong malaking nilalang. At mula sa kinatatayuan ni Salve at Salbog, ay kitang-kita nila ang isang malahiganteng nilalang. Nagliliwanag ang katawan nito dahil sa mga gintong tattoo na nagsisikinangan. Idagdag mo pa ang napakaliwanag nitong dalawang gintong kampilan na animo ay sinag ng papasikat na araw. Napagtanto ni Salbog kung sino ang lalaking yun. Ang mahal na Apo Lakay! Napatigil ang lahat sa paglalaban dahil sa sinabi ni Salbog. Napatingin din si Manuel sa kinaroroonan ni Goyang. Nakita niya ang dalagang nakatayo at nakadipa ang mga kamay. Nakita niya din ang lalaking walang iba kung hindi si Apo Lakay. At dahil sa pagpapakita ni Apo Lakay, nagsipulasan ang lahat ng mga kampo ng matandang mambabarang at akmang lulula na sila sa kanilang mga bangka. Pero ikinumpas ni Apo Lakay ang kanyang kampilan
dahilan para mawasak ang lahat ng bangkang yon. Kasamang nasunog sa mga bangka ang mga nakasakay na aswang at iilang sugatang mambabarang. At dahil sa ginawa ni Apulakay, nagpa siyang umatras ang matandang mambabarang. Magbabalik ako para sa inyo! Hindi ito ang huling pagkakataong magkakaharap tayo. At pag dumating ang araw na yon, sisiguruhin kong mapapasakin ang dugo mo! Matapos niya itong sabihin, kaagad na naglaho sa dilim ang bangkang sinasakyan ng matandang mambabarang. Kasama niyang naglaho ang lahat ng bangkay ng mga kampon niya, at ang natira ay ang mga sugatang katawan ng mga mandirigma ng Raha at iilang mga namatay sa panig nila Goyang. At nang tingnan ulit ni Salve ang kanyang anak, nakita niya na itong nakahiga sa buhangin at walang malay. Kaagad niya itong nilapitan at paglapit niya dito, laking gulat ni Salve dahil mahimbing na natutulog ang dalaga na animoy hindi man lang ito nakipaglaban dahil ni isang bahid ng dumi o galos sa katawan ng dalaga ay wala siyang nakita. Kaagad na nilang binuhat ang dalaga at dinala na pabalik sa pinaghihimpilan nila sa lugar na yon. Matapos ang mga kaganapan, napag-isip-isip ni Salve na malayo na nga ang narating ng kanyang anak. Masasabi niya ding handa na ito. Ngunit may kailangan pa silang tapusin dahil sa banta ng pagbabalik ng matandang mambabarang. At dahil naging matagumpay silang maipagtanggol ang baryo ng Hamtik, pansamantalang nagbalik sina Goyang sa lugar ng mga manggagaway. At laking pagtataka ng mga nakatatanda sa lugar na yon, dahil ilang araw na silang nakabalik sa baryo, hindi pa rin nagigising si Goyang. Nakakabahala na ang kaganapang ito. Mag-iisang linggo nang natutulog ang anak mo, Salve. Wika ni Lolo Manuel. Hindi ko din mawari kung anong nangyayari sa anak ko. Posible bang nagtagumpay ang mga mambabarang na kunin ng anak ko? Alalang tanong ni Salve. Kakausapin ko ang mga nakatatanda. Titingnan ko kung anong maimumungkahi nila. Papatingnan ko din siya kay Amang Lamaw. Kaagad lumabas ng kubong kinaroroonan ni Goyang si Lolo Manuel. At pagbalik nito, kasama niya ang matandang pinuno. Amang Lamaw, ano po kaya ang nangyari sa aking anak? Mag-iisang linggo na ang pagkakahimbing ng anak ko. At agad namang kinapa ng matanda ang pulso ni Goyang at nagsalita ng, Malalim ang tibok ng pulso niya. Palatandaan na naglalakbay ang kaluluwa ng anak mo, Salve. Antayin natin ang pagbabalik niya. Sa ngayon, ito na lang ang magagawa natin. Nagdaan pa ang ilang mga araw at nagising na nga ang dalaga. Pagmulat nito, kaagad niyang hinanap ang kanyang Lolo Manuel. Agad namang tinawag ng nagbabantay sa kanya si Lolo Manuel. Pagpasok nito, niyakap siya kaagad ni Goyang. Lo, akala ko kung ano nang nangyari sa inyo. Salamat naman at mabuti ang kalagayan ninyo. Nasaan pala si Mama at si Salbog? Agad na bulaslas ng dalaga. Naroon sa labas ang mensahero at ang iyong ina. At huwag mo silang isipin dahil nasa mabuti silang kalagayan sa ngayon. Ang mahalaga, magpalakas ka at isalaysay mo sa amin kung ano ang nangyari sa iyo sa loob ng isang linggong wala kang malay. Nagulat si Goyang sa sinabi ng kanyang lolo at nagwika ito ng, 1 linggo? Lo,
Mahigit 2 buwan akong nanatili sa lugar ngayon. Wika ni Goyang na ikinagulat ni Lolo Manuel ng mga oras na yon. Ano? Ano ang ibig mong sabihin, Apo? Saang lugar? Sunod-sunod na tanong nito. Ang pagkakatanda ko po, nung nakikipaglaban ako, may isang mandirigmang lumitaw sa harapan ko na siyang kumuha sa akin. Tugon ni Goyang. Saglit lamang, Apo. Hindi ko maipapaliwanag at mauunawaan ang iyong salaysay. Ipapatawag ko ang Amang Lamaw. At dali-dali itong lumabas ng kubo upang sunduin ang matandang pinuno. Pagdating ng matanda, kaagad na ipinakwento ni Lolo Manuel kay Goyang ang mga kaganapan noong panahong siya ay walang malay. Ang mga susunod na tagpo ay ang salaysay ni Lola Goyang tungkol sa kanyang paglalakbay. Matapos siyang sunduin ng mandirigma, nakita niya ang sarili niyang nakatayo sa dalampasigan sa isang madilim na dako. Alam niya sa sarili niya na wala siya sa dimensyon ng mga tao noong mga panahong yon. Kaya iniikot niya ang kanyang paningin. At mula sa likuran niya, muling lumitaw yung mandirigmang sumundo sa kanya. Ang mandirigmang yon ay nakasuot ng sinaunang kasuotan at punong-puno ng tattoo ang katawan nito mula sa kanyang mga kamay hanggang sa kanyang mga paa. At may ilang simbolo din sa kanyang muka. Naglakad sila ng hindi kalayuan mula sa dalampasigan. At nang marating nila ang bahaging medyo magubat, kaagad siyang nagwika ng, Maaari ka nang tumuloy. Hanggang dito na lamang kita maaaring samahan sapagkat hindi pa ako nararapat pumasok sa lugar na yan. Sundan mo ang landas papasok. Mula dito ay gagabayan ka ng mga nilalang upang marating mo ang iyong dapat patunguhan. Magmadali ka at naghihintay sa iyo ang mahal na apo. wika ng mandirigma. At yun nga ang ginawa ni Goyang. Sinundan niya ang landas sa loob ng kakahuyan. At sa bawat 10 hanggang 20 puno ay may isang nilalang na nagtuturo sa kanya ng kanyang dapat daanan. Una ay isang anggitay. Hindi ito nagsasalita pero umaakto itong animoy. Gusto nitong sundan siya ni Goyang. Wala namang nararamdamang panganib ang dalaga kung kaya sinundan niya na lang ito. At habang naglalakad sila papasok, naaaliw din si Goyang sa anggitay pagkat animoy nakikipaglaro ito sa kanya. Gawa ng habang tumatakbo ito, walang humpay ang lingon nito kay Goyang habang nakangiti. At matapos ang anggitay, ay may isang napakalaking ibon ang lumitaw sa harap ni Goyang na siyang ikinatakot niya at napatakbo ito pabalik. Ngunit dahil na din sa laki at haba ng leeg ng ibon na yon, animoy isa itong higanting tagak. Naabot siya ng ibon at tinuka nito ang kasuotan ng dalaga, dahilan para mabuhat siya nito, at sinakay siya sa kanyang likuran. Lumipad ang ibon sa himpapawid, nakarga-karga sa likod nito si Goyang. Makalipas ang ilang minuto, inilapag siya ng ibon sa isang malawak na damuhan, at mula doon ay isa namang gintong usa ang sumalubong sa kanya. Kagaya ng anggitay, pinasunod din siya nito at habang naglalakad, nakaramdam si Goyang ng gutom. Laking gulat niya dahil mula sa mga puno sa kilid ng daang tinatahak niya, may mga prutas na bigla na lamang lumitaw. Ang iba ay hinahagis sa kanya ng kung sinong nilalang. At pagkahagis nito sa kanya, may kung sino naman siyang naririnig na humahagikgik. Mga maliliit na tinig ang naririnig niya. At dahil sa kuryosidad,
sinubukan niyang silipin mula sa ilalim ng mga sanga ang pinagmumulan ng mga tinig. At nakita niya ang mga maliliit na nilalang na may pakpak ng tutube. Mga lambana. Medyo madilim na nung mga oras na yon at kitang-kita ni Goyang ang pagliliwanag ng buong paligid dahil sa di mabilang na mga alitaptap. At biglang huminto ang gintong usa. Sa gawing unahan nila ay tumambad ang isang tronong gawa sa mga sanga ng kahoy. At binabantayan ito ng napakaraming mandirigma. Akmang lalapit na si Goyang sa trono nang bigla na lang merong humarang sa kanya na mga sibat. At walang ano-ano, bigla na lamang nagsindi ang mga sulo na nakapaikot sa buong lugar. Doon pa lamang napagtanto ni Goyang na nasa loob siya ng bulwagan ng isang napakalaking palasyo. Ang bulwagan na yon ay mayroong 7 pinto. At mula sa mga pintong yon, may lumabas na 7 tao. Isa sa bawat pinto. At nagulat si Goyang nang biglang may isang malaking tinig ang nagsalita. Maligayang pagdating sa aming kaharian. Wika ng nilalang na nang lingunin niya ay nakaupo na sa tronong gawa sa kahoy. Sino po kayo? At anong ginagawa ko dito? Nang walang ano-ano, may tumulak sa likod ng dalaga dahilan para mapaluhod siya. Hindi ganyan makipag-usap sa hari ng mga dalakit nun. Ang lakas ng loob mong titigan sa mata ang kanyang kamahalan. Wika ng kawal na tumulak sa kanya. Pabayaan mo siya. Kakausapin niya ako sa nais niyang pamamaraan. Kaya Goyang, tumayo ka at lumapit ka dito. Apo ng aking matalik na kaibigan. Ang kaharap ni Goyang nung mga oras na yon ay isang maharlikang engkanto, ang hari ng mga dalakit. Hindi na po ako magtatanong ng inyong pagkakakilanlan. Alam ko, isa po itong kalapastanganan at wala po akong karapatang magtanong nito. Wika ni Goyang habang nakayuko ang ulo. Iangat mo ang iyong ulo, Apo ni Manuel. Nang makita ko ang wangis ng babaeng pinili ng aming pinuno. Utos ng hari. At sinunod naman ni Goyang ang kautosang yun. Ako si Garam, hari ng mga dalakit nun. At ang 7 nilalang na nakikita mo ay ang 7 kinatawan ng mga engkanto. Bawat isa sa kanila ay matataas na uri ng engkanto. Pagpapaliwanag ng hari at nag-utos ito ng, Mga kinatawan, magpakilala kayo. at lumingon si Goyang sa kanila at nag-umpisa na silang magpakilala. Mula sa kanan, Ako si Sarong, ang kasalukuyang hari ng mga tikbalang. sabay alis ng kanyang talukbong. Laking gulat ni Goyang dahil anyong tao ang nakikita niya. Ako si Sever, pinuno ng mga dalunganon. Wika ng pangalawa. Ako si Osbog, hari ng mga kapre. Pagpapakilala ng pangatlo. Ako naman si Liam, ang pinuno ng mga nimfa. Ang ikaapat. Kapitong, kinatawan ng aking hari mula sa angkan ng mga diwata. Wika ng ikalimang kinatawan. Ako si Gadang, ang hari ng mga anggitay. Wika ng ika-6. At ang ikapito ay naglakad papunta kay Goyang. At ako naman, si Lindayag, ang kinatawan ng mga diwata. Maligayang pagdating, 8 kinatawan. Wika ni Lindayag.
Nagulat si Goyang dahil sa narinig niya at hindi niya maunawaan ang mga sinabi ni Lindayag kung kaya minabuti niyang magtanong. Ano po ang ibig niyong sabihin ako ang ikawalong kinatawan? Takang tanong ni Goyang at agad tumugon ang hari ng mga dalakit nun. Ikaw ang magiging kinatawan ng mga mortal. Ang tungkulin mo at ng angkang magmumula sa iyo ay ang panatilihin ang balanse ng kalikasan sa lahat ng aspeto. Nakaatang sa henerasyong magmumula sa iyo ang tungkuling mamamagitan sa mga elemento at sa mga tao. Kagaya ng propesiya sa iyo, magmumula sa iyo ang isang pinagpalang angkan. Kaya magalak ka dahil ito ay isang karangalan. At habang nagsasalita ang hari ng mga dalakit nun, ay may liwanag na nahulog mula sa kaitaasan at napayukod, maging ang hari ng mga dalakit nun. Mahal na Apulakay! Sabay-sabay na wika ng lahat ng naroroon at lahat din sila ay nakaluhod, maliban kay Goyang. Talagang lapastangan ng mga tao. Hindi ko alam kung bakit kailangan magkaroon ng kinatawan ng mga mortal. Wika ng hari ng mga kapre. Nilingon ito ni Apulakay. Ang tinutukoy mong lapastangan ay ang babaeng binasbasan ko na siyang paglilingkuran mo. Kung kaya't dapat kang manahimik. Kapre, kalmadong sabi ng apo sa hari ng mga kapre. Woohoo! Angas! Grabe yung kilabot ko. Ito na. Sunod kagad natin yung 11. Kita-kits.